Good afternoon, Sorsogon, and welcome everyone. What an exciting day as we officially kick off Breastfeeding Awareness Month here at Sorsogon Gymnasium. Diyos marhay na hapon, Bicolandia! This August, we're celebrating health, vitality, and the power of smart choices. Get ready for today's event, packed with insightful discussions and interactive activities. Breastfeeding Awareness Month is observed annually in the Philippines to promote, protect, and support breastfeeding as a vital practice for infant nutrition, maternal health, and national well-being. This year's celebration bears the theme, Prioritize Breastfeeding, Create Sustainable Support Systems. Welcome to Breastfeeding Awareness Month 2025. We are your hosts for today. I am Joanna. And I am Vic, and I would like to welcome everyone for today's event. And of course, thank you so much for joining us here today. This program is brought to you by the Department of Health, and we really appreciate your time and energy for being with us with here today. Salamat po sa inyong suporta at pagtangkilik at pagiging parte ng programang ito. Yes, at tayo po ngayon ay live sa ating DOH Facebook page. Kaya naman, we would like to inform everyone na meron po tayong official photographer na kukuha sa ating mga photos and videos throughout our event. Kaya naman, we are requesting everyone for your consent since maaaring gamitin for official articles and social media posts ang makukuha ng mga litrato. And of course po, with the consent of our parents, mothers, and daddies, thumbs up po kung okay lang po sa inyo. With your consent po na makasama ang inyong mga chikiting sa posting, sa official posting ng DOH, and of course po sa mga articles to be written. So, okay lang po ba yun? Alright. To start our program, may I request everyone to stand for the opening prayer and the singing of the Philippine National Anthem.
community, to be conscientious without need for praise and adulations, to be friendly and generous with our help to all who seek service from our office, to observe your divine laws, justice, and truth in all our transaction. Protect us, Lord, from temptations. Do not let us take advantage of our position for personal gains and at the expense of others. Let us not enrich ourselves with property and money that rightfully belong to the citizens, whom we pledge to serve and constantly remind us that honesty is still the best policy. That ill-gotten wealth cannot bring happiness in the end. Grant us the strength to set the interest of the community above those of self, the interest of the nation above those of the community, and our fidelity to you above everything else. Show us, Lord, how to turn our work into a ministry to our countrymen. Lord, please bless our office and let honesty, Peace And respect for each other be our culture. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Thank you everyone. Maaari na po tayong umupo. So para sa mga di nakapunta dito ngayon, no worries. Inaanyayahan po namin kayo to join sa Facebook Live namin para sa mga hindi maka-attend. Pwede nyo rin pong i-share yung live sa mga kakilala nyo para sabay-sabay tayong makinig at matuto sa mga discussions ng ating mga speaker. At syempre, don't forget i-follow yung Facebook page namin, DOH Bicol CHD, para updated po tayo palagi sa mga latest health news at info. So tara na, join kayo online para mas marami pa po tayong ma-reach. Alright, like us, follow, and share po. And of course po, ladies and gentlemen, to officially kick off today's program and set the perfect tone, to give us an opening message and message of support from the Office of the Provincial Governor, Honorable Jose Edwin B. Amor, and of course, the Honorable Mayor herself, Honorable Maria Esther Amor. Please welcome the Sorsogon Provincial Administrator, Mr. Franco Eric Cravanilla. Sir? Thank you, sir. Anay kayo nagkasigarilyo pa. Anyway, Diyos maray na hapon tabi sa DOH family, sa Provincial Field Health Services Office, kay Ma'am Grace. Siring man tabi sa gabos na anion ng mga bisitantes ng mga badus, as in lactating mothers, kaupod ang sa indang mga esposo. Diyos maray na hapon tabi. Ang satuya na gobernador, ituon tabi sa gubat, ngunyan, ta igwasin public consultation, manungod sa programa kan satuya tabi sa probinsya. So, impapaabot tabi niya
Ang pagpapasalamat siring man sa DOH, sa Nutrition Office, kay Ma'am Grace, sa mga NGOs present, sa pagparumdum, tingunyan po na Breastfeeding Awareness Month. Kung nanong kaimportante ang breastfeed ng mga bata. So, aramta na dapat 0 to 6 months, iba nga ni, naabot 1 year, minsan iba, 2 years, may ngipo na. So, dako-dako ang bintahe baga sa breastfed na patit. Ang immune system, nataas. Ang brain, ang tawag sa ang pag-develop sa iya na brain, madali, magayon. So, aramta. But, ang hapot sa di kung paano masusustain. Ang istorya sa akon sa iba, dapat kuno pag 9 months na ang bados, may partisipasyon permean ama. Ang tawag ninda sa sakling. Ako habo ko tabi mag-sound na naiging bastos, pero yun talaga po pala ang totoo. Kaya puhan ang partisipasyon. Kaya sa mga kalalakihan tabi na yadi, lalo na ang mga misis niyo, pa 9 months na, maaki na, o kay puhan ang suporta niyo. Ayaw lang kayo pagalampas, ha? Sa mga nagpapadudo na, kay puhan ang masustansya na pagkao. Dan ang pinaka-importante. Ang lain ma-stress ang sa iyo ng mga esposa. Kasi pag sinda nagka-problema na nag-stress, posible maputol ang gatas. Ang may stress tabi sa kamuna ng mga kalalakihan. Mahalo na niyan ang latas ang gatas. Pero ako nga ni bilang magurang man, bilang ama, sa unom ko tabi na batit, ito pala, puro dudu, wara tabi sa naggatas, maliban na lang sa nagtungtong na sinda more than 1 year. Kaya maski puro panood ako talaga na tabang financially, laing magastos. So, initabi na pagpaparumdum sa bulan na ini, talaga tabi nga ukudon ta, nadili tabi maputol, nan makumpleto ang 0 to 6 months kung nano ang na mga kakian. Sa giraray, wara-waraan may kanina, ipapaabot tabi ka sa tuya na gobernador, ang pasasalamat tabi sa DOH, sa Nutrition Office, kay Ma'am Grace, siring man tabi sa Provincial Field Health Services Office, and sa iyo tabi na mga magurang, na ang advokasya, ipadagos tabi ang breastfeeding, makumpleto ang 0 to 6 months, up to 1 year, and kung saan pa hanggang 2 years. Para at least maski parupano makatipid tabi kita. Diyos maray na hapon tabi. Thank you, sir. Thank you so much po sa ating Sorsogon Provincial Administrator na si Sir Franco Eric Ravanilla. As we move forward in our Breastfeeding Awareness Month celebration, it is essential that we align our efforts with the guiding vision of our leadership. On behalf of the Regional Director of the Department of Health, Bicol Center for Health Development, Dr. Rosa Maria B. Rempilio, we are truly honored to hear from Dr. Gisela Joyce Claveron de la Rosa, the esteemed Family Health Cluster Head. Under her insightful and dedicated leadership, our health initiatives have made remarkable strides. Her guidance is instrumental in building a healthier, stronger, and more resilient Bicol community. We look forward to hear her inspiring message, which will surely provide us with valuable direction and encouragement. Please join me in warmly welcoming Dr. Gisela Joyce Claveron de la Rosa for her message via online.
Hello po, good afternoon everyone. Alright, so maray na hapon po sa Gabos. It is with great joy and honor that I welcome you all to this year's National Breastfeeding Month celebration here in the province of Sorsogon. So August is the National Breastfeeding in line with the expanded Breastfeeding Promotion Act of 2009, which is the Republic Act 10028, in order to promote and support breastfeeding practices for infant and mother's health. All right. So today we are gathered not just to commemorate an advocacy, but to affirm our commitment, which is a shared responsibility to give every child the best possible start in life. Breastfeeding is truly nature's perfect gift. It provides everything a baby needs in its first month of life. There's complete nutrition, protection from infections, and even comfort and security in the arms of a mother. So, as doctors, we may call breast milk as the baby's first vaccine because it guards babies against the most common illnesses like the diarrhea, pneumonia, which remains to be threats to the baby's health. As the child grows, breastfeeding continues to help make them stronger and have sharper minds and giving them a head start in life. For mothers, breastfeeding brings its own health benefits too. So it helps the mother recover after giving birth and lowers the risk for certain diseases, even cancers. And beyond health, breastfeeding strengthens the bond between the mom and the child, a bond that cannot be substituted and can ever be replaced. So, kaya nga po may EO 51 also tayo, which is the milk code, because hindi talaga mapapantayan ng any milk na nabibili no, sa market ang ating breast milk ng mothers. But beyond the medical benefits, breastfeeding also is a deeply human act. It is an act of love, of bonding, and connection between the mother and the baby. In tender moments of breastfeeding, baby feels the security, the warmth, and even affection, which is the foundation for emotional well-being and eventually the child's resilience. However po, despite overwhelming evidence and our instinct to breastfeed, many mothers continue to face barriers. There would be misconceptions. There's also sometimes lack of support in the workplace. No, parang minsan we'll see that nahihiya yung mga mothers mag-breastfeed even in public places and in transport. When they are in transit, parang pinagtitinginan. So, nahihiya yung ibang mothers. There's also somehow limited breastfeeding friendly spaces. That's why with the healthy workspaces, which is also one of the programs in DOH, that we provide our breastfeeding corners or even rooms for mothers. And sometimes just the stigma. So this celebration is a very important in bringing awareness. And it reminds us that breastfeeding is not just the sole responsibility of mothers, but a responsibility of all of us, the families, the communities, of course, the health workers, the workplaces, and various government institutions. So in Sorsogon, we are blessed with the culture of pagtatarabangan, spirit of mutual help and solidarity. Let us channel the same spirit into supporting
every mother who chooses to breastfeed, whether by ensuring that our health facilities are truly breastfeeding friendly, by implementing workplace policies that allow lactating mothers the time and the space to breastfeed or express milk, or simply by offering encouragement to mothers in our neighborhoods. We all can play a role in nurturing the next generation. So, as health workers here at the DOH, we support breastfeeding mothers. In fact, there was a time when there's a breastfeeding room. So, and we're also supporting the milk bank at BRHMC. So that those mothers with extra breast milk will be able to share to other mothers have challenges. So as we move forward, let us also reflect the global call to practice exclusive breastfeeding for the first 6 months of life and to continue it alongside with complementary feeding up to 2 years and beyond. So I know some who still continue to breastfeed. So aside from financial help, because mahal na po talaga ang gatas, no, it's really all in one na yung mother's milk. So by doing this, we not only improve child survival and development, but we also contribute to healthier families, stronger communities, and even a more sustainable society. To our health workers and breastfeeding advocates, maraming salamat po sa inyo. Your tireless efforts in counseling mothers, protecting breastfeeding in health facilities, and standing up to this advocacy have saved countless lives. To our local leaders and partners, thank you for creating policies and guidelines and programs that uphold the rights of mothers and children. And to our mothers today present in the activity, today is your day. You are the very heart of this movement, and your courage, strength, and love inspires us all. May this celebration be a reminder that we can protect, promote, and support breastfeeding. And we also invest in a future while doing so, not just for one child, but of the entire province in Sorsogon, the entire Bicol region, and our entire nation. Muli, isang mainit na pagbati at maligayang pagdiriwang ng National Breastfeeding Month sa ating lahat. On behalf of our Regional Director, OIC, Dr. Rosa Maria B. Rempilio, also our LHSD Chief, Doc. Gladys Escote, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay ang mga ina, mabuhay ang mga sanggol, at mabuhay ang ating bayan at ang bansa. Sana po ay mag-enjoy kayo sa activity ito at marami po tayong matutunan at ma-inspire na sumuporta sa ating breastfeeding. Muli, maraming salamat po mula sa Kagawaran ng Kalusugan dito sa Bicol Region. Salamat po. So thank you so much, Doc Laveron de la Rosa, for your message. Your support and guidance are deeply valued as we celebrate Breastfeeding Awareness Month. So syempre, this activity will not be possible without the support of our local government units at stakeholders from different agencies. Kaya naman maraming salamat din po sa inyo, and kasama natin sa activity na ito ang ating mga participants from different LGUs. Kaway-kaway naman po tayo dyan sa ating mga participants galing sa Sorsogon City. Kaway-kaway! Mukhang medyo konti pa po sila. Okay, so welcome po sa ating activity. Andito na po ba yung from LGU Kasiguran? Kaway-kaway! Sige, welcome po and maraming salamat sa pag-attend. And also from LGU Castilla. Okay, so maraming salamat po sa inyong pag-attend. And of course, special thanks din sa ating dear local chief executives for their continued support in this activity. Of course, we would like to acknowledge our partners in this event. PMNP Sorsogon Team,
the DOH and the DPs, the PNP Regional Core Team headed by our Program Manager, Ma'am Christine Espiritu, the DOH FHC staff headed by Dr. Gisela Joyce Claveron de la Rosa, the National Nutrition Council, the Department of Agriculture, Helen Keller International, World Vision, Children International, the Department of Social Welfare and Development, and PHO Sorsogon, headed by Dr. Luis Miguel Dolorias, and of course po ang PDO Sorsogon, headed by our DMO4, OIC Provincial DOH Officer, Ma'am Maita Mortega. And of course po sa ating stakeholders for their unwavering support in making this event possible. As we celebrate Breastfeeding Awareness Month, we recognize the importance of breastfeeding in giving every child a healthy start in life. Today, we also highlight a key initiative that supports this mission, the Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project, or PMNP, spearheaded by the Department of Health in partnership with other local government units, government agencies, and communities. So itong PMNP ay nag-i-aim ito na malabanan ang malnutrition sa ating bansa sa pamamagitan ng whole of government and whole of society approach. Kaya naman, para mas maintindihan pa natin kung paano ba sinusuportahan ng PMNP ang breastfeeding and maternal and child nutrition, let's watch this short video presentation po. Champion na naman sa liga ang Barangay Matikas. Ang aming pambato, Jojo Anjuli, 15 anyos pero malakas, matalino at malusog. Anong sikreto kamo? Isang barangay, sama-sama, tulong-tulong sa tamang pagpapalaki ng mga anak. Bawat bata, bawat ina at buong bayan, may malasakit sa isa't isa. Nanganak na si nanay. Kaya nag-breastfeeding kami. Bilang ina, tiwala ko sa breast milk, iwas sakit at malusog si baby. Kaya para sa anak ko, hindi ako sumuko. Ang gatas ng ina, kumpleto ang sustansya. Kaya ito ngayon, Jojo at Julie, lumaking malakas, matalino, at malusog. Kami ang barangay na nagkakaisa tungo sa ginhawa, sumusuporta sa bawat pamilya at sa buong bayan. Tularan ng Barangay Matikas. Sama-sama sa Alagang Pinas para sa malusog na bukas. Alagang Pinas para sa malusog na bukas. Alagang Pinas sama-sama matuto't lumakas. So we begin today by focusing on our first important topic. As we turn our attention to the importance of exclusive breastfeeding, it is only fitting that we begin with someone who not only understands its importance, but lives and leads by the very values we are advocating today. Our first speaker is a dedicated pediatrician, a passionate health advocate, and a respected leader in her field. She currently serves as the Chief of Clinics at the Sorsogon Provincial Hospital, where her commitment to child health, neonatal care, and maternal support has touched countless lives. She is a diplomate of the Philippine Pediatric Society and an active member of the key medical organizations, including the Philippine Medical Association, the Philippine Pediatric Society, the Quirino Memorial Medical Center Pediatric Residents and Alumni Association, and the Philippine Association of Health Records and Information Officers Incorporated, contributing her expertise to the advancement of pediatric health standards and policy.
With a wealth of clinical experience and a heart for advocacy, she is here today to guide us through this year's Breastfeeding Awareness Month theme, Prioritize Breastfeeding, Create Sustainable Support Systems. Everyone, please join me in giving a warm and heartfelt welcome to our first speaker, Dr. Cheryl Jane C. Quintos. Magandang hapon po sa mga nanay, sa mga magiging nanay, at sa lahat ng mga may nanay. At sa lahat ng andito ngayon para sumuporta sa ating magagandang nanay na andito ngayon. Ako po si Dr. Ning. Ako din po isang nanay ng 2 boys. Pareho ko din sila napadede hanggat sa gusto nila. Diba? So, sino po sa inyo ang naniniwala sa kasabihang breastfeeding is best for babies? Pakitaas nga po ng kamay na mahalaga yung breastfeeding. Wow, sige. Thank you. So, imbes na 5 hours ang lecture ko, 1 hour na lang. So, joke lang. So, salamat at marami na kayong natutunan about sa breastfeeding. Siguro ang mga mami natin nila nag-a-attend sa mga lectures, sa mga pinagpapacheck-upan nyo po. Ano po? So, if breastfeeding is very important, how do we get the maximum benefits ng breastfeeding, ng breast milk? Nakikita niyo po sa harap natin yung 2 bote. So alam niyo po ba yung isa? Yung tinatawag nating liquid gold. O yung tinatawag nating colostrum. Yung colostrum, yung unang gatas lumalabas sa mga mamis. So ito yung napaka-importante kasi punong-puno ito ng antibodies. So yung panlaban sa mga sakit na nakukuha sa paligid natin. And yung breast milk. Okay? So next slide po. So paano natin makukuha yung breast milk o yung colostrum? Sa pamagitan ng mga support system sa paligid natin, makukuha natin yung mga benefits ng breastfeeding. Okay, sino nga po ba yung mga support systems? Next slide po. So, balik po. So, sabi dito, when breastfeeding is easier when everyone steps up to support mothers. Sino pa dapat ang magsusupport sa ating mga mommies? So makikita natin sa picture, di ba? Yung tatay, yung partner mo. Sino pa? Si Mare, yung nagpapadede din. Pwede din mag-support sa atin. And kami na mga health workers na nasa hospital, sa mga lying in or sa mga clinic na pinapacheck-upan nyo. So, paano tayo makakasupport? Lahat tayo. Siyempre, una, dapat may alam tayo about sa breastfeeding. Para yung support, yung may bibigay nating mga ideas sa mga pag-support sa mommy is tama. So, next slide po. So, I will discuss po yung mga benefits ng breastfeeding na lagi naman nating naririnig, di ba, sa mga lectures. So, sana may makuha tayong bago sa mga sasabihin ko. Okay, una, breastfeeding ang may pinakamataas na contribution para maiwasan ang pagkamatay ng mga bata. Sa yung table sa baba, pinapakita lang dyan, di ba marami tayong ginagawa sa mga newborns, binabakunahan, binibigyan ng vitamin A, yung yung mabilis na pagkalabas, di ba, ini-skin to skin contact. Ayon lang sa pag-aaral, sa lahat ng ginagawa natin sa mga babies, yung breastfeeding ang mas pinaka-importante sa lahat. Kasi yun yung nakikita natin yan, 13% yung binibigay ng breastfeeding para maiwasan yung mga baby na magkasakit. Next po. Next po. So ano nga ba yung mga sakit na pwedeng maiwasan? Una, yung hika. Yung otitis media, yung may lumalabas na mabaho sa mga tenga ng ating mga anak. Next po. Next. And yung mga allergies. Di ba? Yung mga babies na lumalaki ang tiyan, yung sa mga premature,
yung atopic dermatitis, yun na. Next po. And then, obesity sa pagtanda, naiiwasan din. So, hindi lang yung pagka-baby, naiiwasan yung mga sakit, kundi yung mga nakukuhang sakit sa pagtanda, katulad ng diabetes, leukemia, yung cancer sa dugo, saka yung mga namamatay na mga babies na hindi alam yung cause, nakikita na lang na hindi na humihinga. So, naiiwasan yon pag breastfeeding. And alam natin, di ba, lagi ito sinasabi, mas matalino ang breastfeeding babies. Bakit? Dahil dun sa DHA na sinasabi, napilit na kinokopya ng mga formula milk, di ba? Pero yung original talaga nun, yung sa breast milk. Next po. And hindi matatawaran yung bonding, yung mag-ina. So yung sa bonding, yung skin-to-skin contact na sinasabi, meron din siyang list ng mga magagandang epekto sa mother at sa baby. So next po. At hindi lang sa babies yung nakukuha na benefits, pati din sa ating mga mommies. Diba? Balik alindog ba ang tawag dyan? Kaagad. So nagiging sexy ka agad ng mga mommies. Hindi ka agad mabubuntis pag exclusive breastfeeding. And naiiwasan yung pagdurugo. Paano kaya yung maiiwasan pagdurugo? Pagkalabas ng baby, dapat makadede ka agad sa mami. Kasi di ba pag nararamdaman nyo, yung mga, pag nagdedede si mami, parang yung uterus nag-contract din. So pag ganon, naiiwasan yung pagdudurugo ng mami, lalo na yung mga bagong panganak. Next. Okay. Sa mami pa din, may iwasan yung mga breastfeeding moms, less ang chance magkaroon ng cancer sa breast, sa ovary, at yung less ang depression. Next po. Okay. Isa pa, financial, di ba? Mas nakakatipid pag breastfeeding ka kasi libre lang yung breast milk, di ba? Pero, next slide po. Sabi naman dito, is breastfeeding really cheaper than formula feeding? Sabi ng iba, nakuha hindi cheap mag-breastfeed, mag-breast milk. Kasi bakit? Sa yung iba kasi talagang napaka-importante sa kanila ang breastfeed na nag-hire sila ng mga lactation consultants, di ba? Gumukuha sila ng mga breast pump para lang talaga breast milk lang ang mabigay nila sa mga babies. Pero ano yung pinakamahalaga? Yung pinakamahalaga na binibigay natin by breastfeeding? Yung time nating mga mami nakasama ang mga baby sa pagpapadede. So hindi yun matatawaran ng mga formula milk. Next po. So life doesn't come with a manual, it comes with a mother. So kumpleto na ang mami. Paglabas pa lang ni baby, so meron na siyang kasamang gatas na pwedeng kumpleto na para lumaki si baby. So hindi na kailangan natin ng kung ano-ano pang gadget, di ba, para si baby ay lumaki. So ano pa yung kasama ni mami paglabas? Pag ikaw ay naging nanay, may benefit ka din. Meron kang legal rights, legal benefits. Ano yung mga rights na yun? Alam nyo ba yun? May mga legal rights kayo. Sa mga nagtatrabaho, yung mga 8-hour shifts, you are entitled na may off ka. Ano nakalagay dito? 2 to 3 breast milk expressions lasting 50 to 30 minutes each within a work day. So, halimbawa, di ba may may lunch break. So, entitled ka din magkaroon ng 30-minute breaks aside from dun sa lunch break mo para makapagpadede o makapag-breast pump. So, ganyan. Right mo yun. Hindi ka pwedeng pagbawalan na hindi lactation break. Ano pa? Pabalik po ulit. Isa pa. Yun ba? Rooming in. So, ginagawa naman na to sa mga lahat ng mga ospital. Di ba? Karamihan na wala nang tawag nursery. Kasi dapat yung baby, katabi mo kaagad si baby, kung walang problema si baby. So, karamihan ng mga hospital ngayon, pagkapanganak mo, di ba, diretso sa iyong mga, yung mga chest. And kasabay nyo si baby pagpunta sa mga wards. So, yun ang sinasabi nating rooming in. Next po. Next po. Okay. Sige po. Next. Isa pa. Okay. So,
tayo as magiging nanay, nakakarinig ng mga lectures about breastfeeding, may din tayo, kailangang i-share din natin yung mga nalalaman natin sa mga magiging nanay pa lang at sa mga may balak, mga anak pa lang, yung benefits ng breastfeeding. As a support group, di ba tayo ay magpapalakasan para masuportahan yung breastfeeding. So kung mga nanay na mga ayaw talaga mag-breastfeed, sinabi sa mga pag-aaral na yung pinakamalakas convincing power para pumayag, magpadeda ang isang nanay is yung sabihan mo sila ng dangers ng breastfeeding, ng formula feeding. Sasabihan mo sila kung ikaw magpo-formula milk, pwedeng mamatay ang iyong anak. Bakit? Pabaliktaran lang ng mga benefits na sinabi natin kanina, di ba? Pwedeng magkakaroon ng malnutrition kung hindi tama yung pagtimpla ng gatas ng formula, di ba? So, pwedeng magkaroon ng malnutrition and yung mga infections na sinabi natin kanina. So, yun ang ipalaganap natin sa ating mga nakapalibot sa atin, mga kapitbahay. Okay? Next po. Next po. Okay. It's wonderful to have someone who understands breastfeeding and can support you in your efforts. Lahat ba merong someone na nagsusupport sa kanila? Nakikita ko dito ang iba kasama ang kanilang mga special someone. Di ba? Anong support kaya ang pwede natin sa kanila ibigay? Next po. Breastfeeding is easier when your family and friends listen and provide emotional and practical help. Ano ba yung practical help? Diba? So yung sa mga nag-breastfeed na nanay, tulungan natin sila na mag-change ng diaper, magpa-burp ng baby, lalo na sa gabi, di ba? Kakapadede ni mami, antok na. Kailangan pa din ipa-burp si baby kahit gabing-gabi na. So si tatay na lang or kaya si lola ang magpa-burp sa baby. So yung practical help, wag na nating palabahin si nanay, tayo na ang maglaba, di ba? So next po. So what will you do to protect, promote, and support breastfeeding? Una, i-heart or love natin yung breastfeeding mismo. Okay? And like natin yung mga activities na ginagawa for breastfeeding like this one yung ginagawa natin ngayon. Okay? And share. Share yung good news ng breast milk and breastfeeding sa lahat ng nakakasalamuhan natin. Thank you very much po. Okay. So, wow, napaka-insightful ng topic ni Doc Quintos. Kaya naman maraming salamat po, Doc, sa iyong powerful presentation. So napakadami kong natutunan sa kanyang discussion and ang pinakatumatak sa akin na slide niya is yung sa breastfeeding is easier when everyone steps up to support mothers. Kasi, di ba di naman talaga madali ang pagpapasuso, di ba mga nanay? Kaya naman, importante talaga na yung role ng ating mga partner, ng mga tatay, ng mga family members sa pag-support sa ating mga nanay para masustain yung pagpapasuso sa mga bata. Kaya nakakatuwa din na may mga present tayong mga father na nandito para at least malaman din nila kung paano ba sila makakatulong or makakasupport sa ating mga breastfeeding mothers. Ikaw, partner, ano pa yung nag-stand out sa'yo sa discussion ni Doc Quintos? Sa akin, partner, nag-resonate sa akin ng napakaganda is, yun nga, it's easier to breastfeed when your family understands. And of course, it's easier din pag nandyan din yung ating mga partner sa buhay, ang ating mga husband, ang ating mga kabiyak sa buhay. So, nakaka-resonate po ako doon kasi, syempre po, hindi madali ang magpasuso, partner. So, maraming salamat again, Dr. Quintos, sa iyong pagpo-provide ng expertise or pag-share ng expertise and passion with us today. Kaya naman, palakpakan naman po natin si Doc Quintos para sa kanyang naging discussion. At yun po, thank you so much po, Doc Quintos. And before we proceed with our next speaker, meron po muna tayong konting pasabog sa araw na ito. Let us welcome and give a round of applause to the BNS of Sorsogon City for their intermission number.
Palarong pambansa. Pilipinas, ganda na Pilipinas. Ating ipakita ang tunay na atleta, ang galing ng
healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, nakiwan, oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, nakiwan, oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, nakiwan, oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, nakiwan, oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Nakiwan, oh, oh, oh. Yan ang tamang paraan. Palarong pambansa. Alright, thank you so much po sa BNS of Sorsogon City sa napaka-energetic na performance. And now, we come to our second topic for this afternoon. It is with great pride and privilege that we welcome a true champion of public health to our stage today. A man whose unwavering dedication and visionary leadership have transformed the oral health landscape of the entire province. Our guest today is a distinguished medical professional, bringing with him over 2 decades of clinical excellence and public service. He currently serves as a provincial supervising public health dentist and oral health program manager at the Provincial Health Office, Field Health Services Division of the Province of Sorsogon. A proud alumnus of Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, where he earned his Doctor of Dental Medicine degree in 1997. He went on to dedicate his life to the service of the communities, especially the underserved. On May 2025, he was rightfully recognized as the Outstanding Public Health Dentist of the Year by the Philippine Dental Association, a testament to his trailblazing work and tireless efforts in advancing oral health in Sorsogon. From 2022 to 2023, he also served as a president of the Department of Health, National Association for Dentists, and is an active member of both the Philippine Academy for Dental Public Health and the Philippine Academy of Aesthetic Dentistry. His journey of service began in 1998, and by 2012, he had risen to become the Assistant Chief of the Provincial Floating and Mobile Dental Clinic. In 2016, he took the helm, as it said, leading innovative efforts to reach far-flung communities with quality dental care. In 2018, he brought home the Best Implementer of the Philippine Anti-Cavity Campaign Award on behalf of the province of Sorsogon, awarded by Colgate-Palmolive Philippines. As a passionate advocate and a creative force, he launched the Bonggang Smile, Bonggang Future campaign in 2016, a groundbreaking initiative focused on uplifting the oral health of Sorsogon's children. And in 2022, he introduced Project BOBOY, later expanded into Smile Sorsogon, a holistic approach that integrates health, education, and opportunity for the youth of his province. Today, we are honored to hear from this remarkable leader as he shares his insights and expertise on a topic that impacts us all, oral health. So without further ado,
Please join me in giving a warm round of applause and enthusiastic welcome to Dr. Harold Philip H. De Chavez. Thank you very much, sir. Good afternoon, tabi sa Indointiro. Sino ang mga taga-kasiguran? Ay kadamo. Ang taga-Sorsogon City. Ay mayadamo man. Ang taga-Castilla. Very good. Ano? Mga bados kadamuan, non-lactating mothers. Tama. Amo? Niyan, ihatag ko sa inyo. Mababa ko, ha? Lain na komportable sa taas. Next slide, please. Gusto ko maharani sa inyo, eh. Aram ko, pirmi, kita nagkikiritaan sa baryo. Amo? May naging pasyente na kami diri sa 7K Kalusugan. Igwa? Wara? Wara? Wala talaga? Sigurado? Ha? Anyway, ang topic ko na ihatag sa Indo para ini sa kamayadan san maging batit Indo intiro. Ano ha? An importance san breastfeeding relative sa oral health. Ano? In connection to early childhood caries. Ano? Next slide. Ang breastfeeding is a gold standard for infant nutrition. Gusto sabihin, ang breastfeeding, amoy na ang pinakamayad, pinaka-excellent, pinaka-great, pinaka-the best, na gatas na may hatag nindo sa indo ng mga batit. Pati sa ama. May matawa. Gold standard. Kaya wala nin iba na makasalida. Nagatas. Sunod, amin na ang nagpo-provide ninbas mayad na nutrisyon sa mga batit, including an oral health. Then, ECC. An ECC, ang tatawag misa na sa mga batit, an early childhood caries. Ina na mga tiyubono na ang ngipon sa mga batit. Nakita nindo? Ng mga tiyub, amin na ang sabi na most common chronic childhood disease dahil sala na pananaw sa pagpadudo. Amo? Klarado kita. Next slide, please. Nandoon benepisyo sa breastfeeding sa mga bata nasabi na kanina ang iba ni Dr. Quintos. Complete nutrition, ideal balance, protein, fats, vitamins, and minerals. Kumpleto na ang gatas sa ina. Sino na didian dati na nagbe-breastfeed? Nagbe-breastfeed ka na, Nay? Very good. Baskog ang batit, mabaskog. Amo man. Kay pan, nag-breastfeed man. Amo? Strengthen immune system. Pag nagbe-breastfeed kita, ang resistensya, ang immune system sa batit, makusog. Makusog sa mga sakit-sakit. Nakaigwa kita nin antibodies, tapos anti-infective. Tapos, saro pa, ang pinaka-importante, ang connection sa saro na batit, sa saro na hina, na yung tatawag taman nina na emotional bonding. Kangina, sinabi ko na, reduces risk of infection, obesity, and chronic disease. Kaya balansyado, inhatag na nutrients san saro na ina sa iya na batit. Next slide, please. Breastfeeding and oral development. Human milk provides bioavailable calcium strengthened teeth. Ang gatas san ina, igwa na po ina ning calcium na pinakamayad sa development san saro na bata. Kaya mas mayad talaga ang breastfeeding. Ang protina na nagpoprotektar sa enamel, ang enamel sa ngipon, amin na puti na nakikita nindo. Amin na, anigwa na kita kaya nin lactoferrin,
na mamatay ang bakterya na nakaraot sa ngipon. Nasabutan? Amo? Breastfeeding supports normal palate and jaw development, wide and shallow. Nanong ko sabihin sa di, na ang breastfeeding, normal ang growth, san ngala-ngala, na normal ang growth sa di na panga. May makita ka muna nagbe-breastfeed, B-shape sa daan, kurtis, aw na nagbabattle milk, nagdududo sa tsupon, o nasada, amo, kay pano, epekto sa pagdudo sa botilya. Amo, amin na mga katotohanan, ano? Tapos, pag mayad ang proper oral health development, mayad ang pagsurmaton, ang spacing sa ngipon, sambatit haraghag, lain kay ang surusuon, magayon ina, na resulta. Tapos, nababawasan pa ang caries prevalence. Kung sabihin, lain nagrarao tulos ang ipon. Maliwanag kita, ha? Maliwanag kita. Better speech lain kay kakain ka. Ha? Epekto sa pagdudo sa botelya. Amo? May mga ngungo ba kita na halaba man ang dila, pero marauton magsurmaton, kulaing kadamuan in surmaton, ipitiro S. Amo? Nabati kakita na kamusta na, batit, na dirilot, lain man kay bungi, lain man kay halipot ang dila, kundi ang ngipon, saday-saday ang panga. Amo? Breastfeed babies show lower risk of alignment problem. Sino may batit na sungki ang ngipon? Sa unahan. Sino ang may batit? Manay, pampiran na batit mo na. Panlima, igwa ka batit na may sungki. Wara, kay padudo mo, breastfeed kadamuan. Testimonya. Amo? Sino ang may batit padida na darag ko na? Pira manay ang batit mo. 5, panlima. May batit ka na may sungki. Anunahan, wara man, kay impadudo mo man siya. Nakita nindo, duwa na ang sinaputa. Klarado, wara nagsungki, nangipon, kay lain impadudo sa botelya. Next slide, please. Yadi anapot, what is early childhood caries? An ECC, na yung tatawag, an iguanin, maski saro na raot, nangipon, saro na ginabot o saro na pinastahan, amoy na an early childhood caries. Na yung tatawag, na pwede man mapreventaran kung sunodun lang aning sasabi sa mga doktor. An ECC, amo man yung tatawag na baby bottle tooth decay. Amo, nanlain lang kita sa di an apektado, kundi apektado man ang bilog na mundo. Amo, sa study, sa WHO, sa niyan pa lang, lalo na sa Southeast Asia, 8 sa 10 na batit, 0 to 59 months, igwanin ECC. Igwasin raot, igwasin field, igwasin ginabutan. Field, ang pinastahan ta na, nagkadto na sa dentista, na protektara na. Amo, abo tayo na mangyari na maging dagdag pa kita sa may mga batit na ECC. Amo, kay paliwanag ko sa indo kanina, sa sinabi sa nag-introduction sa akon, ito na BOBOY, amito ang Project Buboy. Sinan may batit na kinder didi sa indo? Wala pa? Manay, igwa, sa din sa kasiguran. Kastilya, ang batit mo na daycare, nataganin toothbrush, toothpaste, programa ito sa provincial capital, sa 7K program ni Governor Buboy. Na obheto ta, na matagan in tiro na batit, sin toothbrush, 2 beses sa saro na taon. Amo? Niyan, sabi ko ng programa mi, beto ta sana, batugan ta sa batit, hanggang sa gurang, kaya target sa 7K program, in align with the DOH program, ng iting 70-20. Na pag-edad nindo, since 70 years old, igwa pa kamo ng 20 ng ipon. Kaya daw, si Manay ngani, pira lang ipon mo, Ismail daw. Amo?
Lain magparapagarabot ngipon, pwede pa inapastahan. Magastos ang oral health kung pinabayaan. Pero pag laing pinabayaan, barato lang ang sipilyo and ang fluoride toothpaste. Next, causes sa early childhood caries, frequent bottle feeding at night. Gusto sabihin, ang pampaturog sa batit, sa salpakan sing gatas, sindudo, ayaw kamo sana pagigibo. Amo, sigurado mararaot ang ngipon sa batit nindo. Sugary liquid, milk sugar, juices, sweetened. Sige lang paghihibi, mamayo-mayoon, sin matamis. Amo, pero lain papalibog-mugon, lain lilinigan ang ngipon. Amo, poor oral hygiene after feeding. Amin sabi ko sa Indo, in mayo-mayo. Nasabutan Indo ko sa mayo-mayo. Ha? Ang paghibi isang batit, salpakan sin dulce. Salpakan sin juice. Salpakan sin inumon ng mga matamis, soft drinks, juices, mga sodas. Tapos laing papalimog-mugon. Amo, ugali ano, natatawa ka mo ha? Kay ugali nindoy na. Baguhan nindoy na. Transmission of Streptococcus mutans from caregiver to child. Ang nagaataman sa batit, raraot ang ngipon. Amo? Tapos, mapakaon, inhuyop-huyop ang pagkaon, isusubo sa ina o sa batit. Di, ang bakterya na Streptococcus mutans, nakabalyo na sa batit. Mararaot man ang batit, awang ngipon sa batit, dahil sa mga huyop-huyop, impagkot ngaya ang pagkaon, kaya inhuyop, huhungiton. Na ano man ay, natawa ka ha, hindi mo ano, ha, nakayelo, ha, amo, tama ko, ha, inhuyop-huyop, mainom, araw nga sa libibi ang pag-inom, papatukluan, inumaniya, papainumon man ang batit, transfer ang bakterya. Klarado? Kaya amin na transmission of Streptococcus mutans from caregiver to child. Next slide, please. Breastfeeding versus bottle feeding, impact on caries trees. Breastfeeding, protective in early infancy. Bottle feeding, prolonged sugar exposure, higher risk. An exclusive breastfeeding for first 6 months reduces early childhood caries. Kaya kamunay, ang mga bados, pag anak nindo, 6 months nang gayod ina, ayaw nindo pagpapadudua sa battle, sa batit lang ng gayod. Kung gusto nindo na magayon ang ipon, sunudan nindo ang insurmaton sa mga health workers. Amo? Pwede daw? Pwede? Amoy na ang pinaka-importante naton, ha? Pinaka-importante. Di bali magdagdag ang mag-breastfeed, basta lain lang paghalion mag-breastfeed ang batit. Dahil naman, oy? Next slide, please. Dangerous effects of bottle feeding on oral health. Nursing bottle caries affects upper front teeth most severely. Ang sigyan, churupon, yung sabi ko na nga ni kanina sa Indo, kitaon nindo ang ngipon na may raot ang unahan. Yadi may sample. Kayo ninibat ito na naka-Air Jordan. Nag-battle siya o breastfeed siya. Breastfeed, nunoy, kari. Kitaon mo halahin sa di raot ang unahan. Isample ko sa Indo. Nunoy, Indo ka ha? Smile, baby. Kitaan nindo, lain raot ang hipon. Kay breastfeed daw ini sabisan ina, wara paggamit botilya. Amo, ha? Very good ka, buboy. G, bigyan to ng toothbrush, toothpaste. Bigay ko. Kunin mo yun, oh. Altered oral health development. Pag nawaton kita sa pagbutas, sampagbutas sa mga batit, 2 anyos na, sige pa ang tsupon. Mababagoan
an formada san pangata. Amo? San maksila, san pangataman sa taas. Ano? B-shape ina, kung kahapon hindi ina, bagay na ang paarog sa da. Amo, arog sa dang korteho. Instead na flat. Amo, dahil sa epekto sa dudo, kay indudukduk ang duro. Nakita hindi na ha? Aminaan, altered oral development. Pag kipot anjo, amo na nagkakaigwanin, anterior crowding kaysa dayan bone na tutubuan sa ngipon. Amo, nakita na nindo ha? Ang epekto. Sunod, delayed transition to cup. Amin sabi ko, awat ibutas. Sa dudo lang. Amo, indudo, bago magbakat to sa baso. Pag battled, awatunon ina, itukal, nanubayaan, transition. Ibutas ba yan? Tama ano? Unwinning, winning ang tawag sa halion, mahali sa pagdudo. Pag-awat, aminaan, pag delayed transition to aminan defendant sa gatas, awat ang pagpahali sa pagdudo. 3 anyos na ugum-ugum pa ang dudo. Amo? Pero pag sa dudo sang ina, pag wala na na hihigop, pwede mo na pabasuhon. Amo? Risk of oral infection if bottles are not properly clean. Sakiton, may mga sakit, infection, kay maati ang baso o ang botelya. Malinaw po sa indo ng mga nagpapadudo. Ha? Nanumanay, nasabutan mo yung istorya ko? Ha? Next slide please. Yadi, misconception about breastfeeding and carries. Myth or istorya. Mga sala na pagtubod, impapamalita na ang breastfeeding daw automatically causes tooth decay. Sala, tabi, ina. Amo? Ang katotohanan, next slide please. Ang katotohanan, ECC risk increases with prolonged on-demand night breastfeeding without oral hygiene after teeth eruption. Breastfeeding itself is not harmful. Lack of cleaning is the issue. Halimbawa, impadudo nindo, maski ni nasaday pa lang, dapat pahidan manggihapon nindo ning cloth. Pag nagtubo na ang ngipon, pahidan ning cloth na may fluoride ba, na may toothpaste na may fluoride, ina na may nahatag kami niyan, may fluoride din na okay na po ina. Maprotektaran lang ang batit. Amo? Next slide please. Yadi pa, pagtubod, only battlefield babies get cavities. Sala man ina, kay mas kinagdududo sa ina. Kun bagla, magkakaigwa manghihapon cavities. Yadi ang katotohanan. Both breastfeed and battlefield babies can develop early childhood caries if oral hygiene is neglected. Sabi ko, kun bagla, amo, impadudo mo, lain mo inlinigan, ang ngipon, ang dila, sansaro na batit. Malinaw mga mothers? Ha? Lain magparatuod sa mga oristorya, kundi tuudan ang mga health professionals. Klarado kita? Next slide please. Saro pa na pagtutupod. Baby tooth don't matter because they fall out anyway. Okay lang nga na maraot ang ngipon, may matubo man sana, sala. Amo? Ha? Okay lang nga na raot ang ngipon sa batit, kay matubo pa man. Mahali man at matubo pa man. Paano ko natapunan na ang first molar? Adi ang katotohanan. Healthy baby teeth are essential sa pagkaon, sa speech, and amin ang pinaka-importante, guiding of permanent tooth. Ang saro ng milk teeth, may kasunod ina sa irarom, arog sa diyan sitwasyon. Milk teeth, permanent teeth, nakasuklob sa crown. Kung raot anibabaw, madiretso ina sa irarom. Pagtubo sa permanent tooth, igwananin, pinpoint caries, makita ninyo na laing kay itom, puti na dat. Amo puti na dat ina,
naghali na ngaya ang ngipon, maputiyon ngaya ang ngipon sa nagtubo, that is caries. After 2 months, itom na ina. Amo, kaya sala ang pagtubod na porky milk teeth, pabayaan na lang na maraot, lain pwede na. Pagtubo sana, pagtubo sa permanent tooth, raot ina. Malinaw kita? Next slide please. Yadi enroll sa parents ng mga caregivers. Sa mga magurang, sa mga ama na yadi, thank you very much sa indo ng mga ama. Kaya yadi kamo sa mga, kaupod kamo sa mga asawa nindo. Gusto sabihin, ang mga ama didi, hain mga ama didi, taas daw ang kamot. O congratulations, kay kamo talaga ang tunay na leon sambalay. Amo, ha? Leon, maisog. Pero yadi kamo didi, kay kaupod nindo, ang lion tamers nindo. Gusto sabihin, kaupod nindo, ang handler nindo. Oh, aram nindo ang handler? Ha? Joke lang, ha? Ang handler nindo, padaba nindo ang ina nindo, o asawa nindo, kay nupudan nindo didi. Ha? Pero kamo ang leon. Ang asawa nindo, amo ang lion tamer. Handler. Ang para training bagasan leon. Aram nindo na amin ang tawag sa lion tamer. Pagsabi sa lion tamer sa leon, sit. Maingkod man ang leon, sit. Oh. Amoy na. Gusto sabihin, padaba nindo ang asawa nindo, kay kamo ang leon, ang lion tamer, ang asawa nindo. Pagsabi, sit, sit. O di sunod ka mo. Makatukat sa gym, upod ka man. Kay leon ka, handler nindo an patit. Gusto sabihin niyan, yung istorya ko na sa indo, kaya ang pagpamilya, that is a shared responsibility. Amo? Shared responsibility, parehas man sa pag-ataman sa mga ngipon sa batit nindo, lalo na pagsaday pa. Lain makalinis, o clean infant's gum with soft cloth after feeding. Impadudo ko na nga, ikaw naman ang maglinis sang gums. Pwede daw ina, Manoy? Nano sir, pwede daw? Pag-ataman man ina sa batit. Amo? May reward man ina pagkatapos. Amo? Brush teeth with fluoride toothpaste once they erupt. Nakita pa lang nila nagtutubo, makulog, pakatubo ng guide sa na, paging sipilyo ni na fluoride, mangwaray na. Amo? Tubo-tubo, makulog ina, sige nibi-hibi. Ayaw nindo, pag mayo-mayo o pag nanon mayo-mayo sa kasiguran. Nanon mayo-mayo sa kasiguran. Pag nanghihibi, papupundoon, tapos tatagang kini. Agoy-agoy. Agoy-agoy, ning candy o kung nano pa man. Kundi, asikasuhunin donin. Mayad. Ano ha? Avoid sharing spoon or blowing on food reduces bacteria transfer. Amin na ning sabi ko kanina. Amo, hali sa caregiver, pakadto sa batit, raot ang ngipon, sanmanghod o batit, inhuyop-huyop ang kutsara o impahuram kutsara ang bakterya na balyo na. Amo? Tapos, pag 12 misis, 12 months pa lang, pagkadto nindo sa center, pagpabakuna, diretso na kamo pa-check up, sansaro na batit para mataganta ng fluoride varnish. Nano ang fluoride varnish? Sino ang karpentero di ang asawa? Wara. Sino ang maaram sa anay? Wara man. Arog sa di. Ang fluoride varnish, bagan, impipinturay na sa ngipon na proteksyon para laing kabitan sa bakterya. Pampakusog, kay high calcium ina na nabulong para lain maraot ang ngipon. Primero na pag-apply sa 12 months para protektado. Ma-maintain ta na pag-abot din 5 anyos, tumatubo ng permanent tooth, kada pangipon. Klarado kita? Next slide please. Pira dapat primero na magbisita sa dentista? Sino daw sino? Primero na bisita sa saro na batit, dadaro nanong bulan?
Ikapiraan edad. Kadida manay, pira? G. Manay kadidi ano? Nanini? Marlene, pira mo dapat ang batit mo idadarahon? 12 months. 12 months. Very good. Tagi din, Saro. Yadi na. WHO, ng DOH recommendation, halini sa Omnibus Oral Health, exclusive breastfeeding for 6 months. Unum kabulan, ha? Unum kabulan. Continue breastfeeding with complementary foods up to 2 years and beyond. Sabay-sabay na lang, ano? Tapos, early oral health counseling for parents. Ini na yung gigibo ta, amo na ina. Early counseling. Amo? G, next slide. Preventive strategies against ECC. Encourage proper breastfeeding. Transition from bottle to cup by 12 to 18 months. Wara pa pag duduwa ka taon, nagbabalyo na. Amo ha? Avoid nighttime bottle feeding with sugary drinks. Aning sabi ko nina kanina, lain pag-aguy-aguyon, ang sayo na bata, nin pagmaturog na sa sangalan sin bottled milk. Ano? Tapos use fluoride toothpaste and regular pediatric dental check-up. 12 beses pa lang, pa-check up pa na. Next slide please. Sa community healthcare naman, ang suporta mi sa mga BHW, in-inform mi naman nina na training sa council, sa parents, and integrating oral health education and maternal and child program. Amo na nga nini gigiribo ta diretso. Amo? Government policy promoting breastfeeding, friendly environment. Amo man inina na impakaradi kamo para matukduan kung paano naton inina awareness na ini may share sa Indo ang kaipuhan sa pag-asikaso nindo sa mga batit regarding breastfeeding and relasyon sa oral health sa saro na batit. Malinaw kita? Ha? May naaraman kamo sa akon? Ha? May naaraman kamo? Ha? Ang importante na araman na tandaan nindo ko nanon mga importante na mga bagay na sa ansala na istorya na ng tama na istorya. Next slide please. Summary, san breastfeeding, among best nutrition, tapos igwanin oral health benefits sa development, ECC, an early childhood caries, ang nakikita nindo na may mga tiyub ng ipon, preventable ina, gamitan lang, mag-breastfeed lang ng tama na oral hygiene. Ano? Niyan, ini na relasyon ta san awareness na ini, nagkadi ka mo, kaupo nindo, ang midwife or nurse nindo, an other BHW. Amo na ini po ang efforts sa gobyerno naton na magtrabaho nin urupod-upod. Amo? Ini na yung espersa sa Department of Health, sa mga NGO, sa Nutrition Council, sa provincial government, and ang mga bisita tadi na YADI, ang mga National Nutrition Council, ang Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development, Philippine Pediatric Society, Children International, World Vision, tapos ang LGUs, ang kasiguran, Castilla and Sorsogon City, ispersa ini para sa Indo-Intiro, no matagang kamo, nin kaaraman, nan awareness, manungod sa importansya sa breastfeeding. Klarado po kita? Okay na po? Ha? Next. Yadi, lain ini araram sang kadamuan. Ang lecture ko hanggang dito lang, pero sabi ko, igwan ini mga batit na saraday, 7 utos ng epektibong pagsisipilyo. Una, gumamit ng toothpaste na may 1,000 hanggang 1,500 parts per million free fluoride. Ang toothpaste na bakalo nindo, hanapon nindo na igwanin 1,000 to 1,500 ppm na tatak. Amo, ang iba sana, wara. Ang mga sa online, ayaw kamo sana, kayo wara ina. Amo? Sunod, narapat na dami ng toothpaste, pagsangkol, mga arog sa di na nagtubo pa lang, dampi lang ang toothpaste. Ayaw kamo pagtuod sa nasa TV.
na impupuno ang toothbrush. Ha? Ina, gusto lang sana mangyari na ubuson tulos yung toothpaste kaning magbakal na kamo. Amo, dampi lang. Sa bata, gamunggo. Gamunggo. Ano? Ang munggo ko ng kadako, amo lang ito. Sa matanda, kasing haba ng ulo ng sipilyo. Pagdako na. Amo, ha? Kompleto na ang ipon. Pangapat, magsipilyo sa loob ng 2 minuto. Laing kay pakabutang toothpaste, kadalion lang, tapos na. Ayaw ka mo sana. 2 minutos. Amo? Idura ang toothpaste at huwag itong mugmugan upang ma-absorb ng ngipin ang fluoride. Pero sa aton, lain taman nga giboy na. Kadamuan, talaga na sa mga batid. Pero sa indinadarad ko, kung gusto nyo maprotektaran, ilustab lang ang toothpaste lain na maglibugmug. Amo? Amin ang pinaka-epektibo. Tapos magsipilyo bago matulog. Sino nagsipilyo didi? Saro na beses sa nadlaw lang. Sino nagsipilyo? Saro na beses sa nadlaw. Wala sino nagsipilyo? Ha? Sino ang nagsipilyo 2 na beses sa nadlaw? Tulo. Sino ang nagtulo? Sino ang tulo na beses sa nadlaw? Gusto ba sabihin ng iba, lain nagsiripilyo? Anyway, igwa kami dito panhatag na toothbrush and toothpaste para sa bilog na pamilya. Pagtapos tida sa program, igwa kami dito sa likod. Ano? Ha? Kay basi, wala na si Pilyo. Amo? Ha? Amin ni ang 7 utos ng epektibong pagsipilyo. Ano? Programa ini sa Department of Health na kay puhan mapaluwas ng tiro 7 utos ng epektibong pagsipilyo. Opo? Ha? Bagan, gurutom na kamo. Ha? Yada na nisnakan, nakita ko na. Ako? Ha? Ako? Sige, hanggang didi lang po ako. Thank you very much and God bless you all. All right, thank you so much po, Dr. De Chavez, for that truly insightful discussion. Your emphasis on oral health was particularly impactful. It is clear that your dedication to community health is immense, and your insights have given us all to reflect on how we continue our Breastfeeding Awareness Month journey here in Sorsogon. Thank you once again po sa wisdom and for your time. Bigyan po ulit natin ng isang masigabong palakpakan si Dr. De Chavez. And of course po partner, bago po tayo dumako sa ating third and final speaker, mukhang pwede po nating puntahan muna ang ating mga participants sa araw na ito at tingnan kung ano ba naman yung naging experience nila sa program na to, kung meron po ba silang natutunan, meron po ba kayong reactions, comments, or anything, suggestion. So partner? Sige partner, dyan ka sa left side at dito naman ako sa right side para malaman natin ano ba yung masasabi ng ating mga participants sa mga naging discussion ng ating speaker. So wag po kayong matakot, ito ay question and answer portion lamang. Kung natatandaan niyo po, maraming laws na nabanggit doon, hindi po yun yung question. And of course po, habang po tayo ay nililibot na din po ang ating afternoon snacks, pwede po tayong kumain. So, ma'am, maghanap muna ako dito ng isa para tanungin. Sir. Hi. Sir, good afternoon. Kumusta? Okay lang po. Sir, ano pangalan natin? Saan tayong LGU or saan po tayo nakatira? Kasiguran po, sir. Kasiguran. Sir, sino ang misis natin? Andrea Lasala po. Nag-iisa lang? Okay po. Sir, kanina meron tayong dalawang naging speaker. Ngayon, sir, may tanong lang ako, sir. Mahalaga po ba ang support ng husband sa breastfeeding? Opo, sir. Bakit, sir? Ano sa tingin mo ang ikinahalaga niya? Kasi po. Sige, sir. Ano, sir, ang maitutulong mo sa ating, sa iyong asawa kung siya ay nagpapasuso? Bilang partner po, sir, malaki po ang
Bilang partner po, sir, malaki po ang natutulong ng isang partner sa mga misis nila. Kasi po, sir, halimbawa po, sir, kung ano ang mga pangangailangan nila, nabibigay po ng partner po. Alright, thank you, sir. Sir Louie, dahil kung magbabreastfeeding si ma'am, ay nandyan ka para ibigay ang kanyang mga pangailangan. And of course, magbigay din ng emotional support. At dahil dyan, Sir Louie, meron kang PMNP payong. Sir, ilang kayo sa bahay? Marami. Kasya dito ang buong pamilya nyo. Thank you so much po. Partner, ikaw naman? Okay, so dito naman po sa side ko, kasama natin si Ma'am Jane. Pwede po tayong tumayo, ma'am. Siya po ay from LGU Castilla. Okay. Sige po, ma'am. Ano po ba yung nag-stand out o yung naaalala mo sa mga naging discussion ng ating speaker? Ano po, yung sa padudo po sa ina na hanggang 12 ay 6 months para maging okay sa baby. So, ang pinaka ano sa kanya is yung dapat ang pagpapasuso daw sa mga baby ay up to 6 months. Ikaw po, ma'am, pag nanganak ka na po, so, ano po ba yung pinaka gusto mong ma-apply sa mga na-discuss ng ating dalawang doktor na nag-discuss kanina? Ano po ba yung parang naisip mo na, kailangan ganito pala ang gagawin ko pa nagpasuso na ako? May po, malusog sa akin para maging makusog, maging maray po ang healthy niya po. So, magkakaroon ng exclusive breastfeeding para masiguro daw pong malusog ang bata, ang kanyang baby paglaki. So, yun po. Bibigyan din po natin ng payong si Ma'am Jane para sa kanyang magandang kasagutan. Thank you so much po, Ma'am Jane. At partner, meron pa po ako ditong isang participant. Ma'am, ano po ang pangalan natin at taga saan po tayo? Taga Panlayang po ako. Panlayang kilometro 15 po. Okay. Nay, ilan na po ang ilan na po yung naging anak natin? 8 po, pero darag ko na. Ay, ma'am, excuse me. Ilan po yun? 8 po, umagat ko lang po ito. 8 po ang inyong naging anak. Okay po. So, sinasamahan nyo lang si Bunso dito para at least, of course po, marami tayong matututunan sa Breastfeeding Awareness Month na program ngayon. So, ma'am, ikaw po bilang nanay ng 8 anak, ano ang may a-advise mo sa ating mga new mothers na nagpapasuso at sa ating mga buntis na rin? Ang ano ko lang po, magkain marami ng gulay at saka mag-inom gatas para may nutrisyon. Tapos kung maraming prutas ang kakainin nila para maglusog ang bata. Alright, thank you so much po, ma'am. Thank you po sa wisdom. At dahil dyan, meron po tayong PMNP payong. Thank you so much, ma'am. Partner? Okay, dito naman sa side, meron tayong kasama si Sir Jomar from Kasiguran. Siya ay magiging tatay pa lang. So ikaw, Sir Jomar, ano ba ang kahalagahan ng pag-attend mo dito sa ating Breastfeeding Awareness Month ngayon? Ang kahalagahan para nag-attend ako dito, para matuto kasi first time pa lang, malaman ko din as a tatay kung paano ba talaga mag-breastfeeding ang magiging anak namin. Siyempre, hindi lang yung nanay ang may alam, pati rin dapat yung tatay. Yun po. Thank you so much. Kasi ang breastfeeding, teamwork yan. Hindi lang dapat si nanay kumbaga ang may sole responsibility. Kailangan niya ng support ng kanyang partner para masustain niya ang pagpapasuso. So dahil dyan, meron kang payong. So maraming salamat po. Alright, thank you so much, partner. And of course, hindi po nagtatapos dyan ang pamimigay natin ng prizes. And of course, nandito po ang ating raffle sa araw na ito, courtesy and care of by ng Provincial Health Office of Sorsogon. So ngayon po, lahat po ba tayo ay nag-register sa registration? Handa na po ba tayong manalo?
10,000 daw. Pero puro barya. Ay. Sige, sir. Sige, ilunok mo muna ang pansit, sir. Kuha ka ng isang number. Pili ka. Sige, kahit alin, sir. Grabe ka, partner. Busy siya. Hindi siya na-orient. Okay. At ang unang nanalo ay ang number 104. Sino po ang ating 104, ma'am? Ano bang pangalan ng 104? Pag natawag po ang pangalan, tumayo po tayo to claim your prize. Okay. 104, Rosemary Magramo. Ma'am Rosemary Magramo. Magramo. Nandito pa po ba si Ma'am Rosemary? Ma'am, dito ka po sa unahan and claim your prize. Palakpakan po naman natin si Ma'am Rosemary. Napakaswerte sa raffle. Ma'am, congratulations po. Thank you po. Next po. Bibi. Pili. Ang next na nanalong number partner ay number 36. Number 36, Eileen H. Hamor. Eileen H. Hamor. Dito po tayo, ma'am, to claim your prize. Ma'am, congratulations po. Si nanay ang ipapabunot ko, ma'am. Pili pa tayo ng isa. Kahit ano, malay nyo kayo po ang nabunot nyo. Sige, isa lang. Number 116. Miss Kim Etchemani. Nandito po ba yon? Ay, sir. Sir Kim Etchemani. Dito po tayo, sir. Congratulations po. Palakpakan naman sa ating mga nanalo. Malay nyo po, kayo din po yung manalo sa araw. Sir, congratulations po. Next number ay, ako na po ang bubunot, 115. Annalisa Mendoza. Ma'am Annalisa Mendoza. From Kasiguran, Sorsogon. Papabulitin ng partner ang next number sa ating BNS of Sorsogon, ma'am. Pili po tayo ng isang number. Malay nyo, kayo po yun. Number 117. 17. Sir Arnold. Basta G po, nagsisimula ang inyong apelyido, pwede po kayong pumunta dito. Arnold po. Sinong Arnold dito? Arnold. Gloriciana. Arnold Gloriciana. Ah, okay. Pwede naman po ang asawa mo na mag-claim. Tara, ma'am. Alright, Ma'am Camille, ilan pa ang ating natitirang prize? 5. Partner, ikaw naman pumili ng isa. Number 128. At pipili din po ako ng isa, number 112. Sino po yung 128? Natalie Joy Lanuza. Pero dahil po hindi po siya lock dating, disqualified po siya. Next number po ay 112. Sir Erman
Labayani. Sir? Sir, congratulations po. Next number ay 136, partner. Ma'am Emmeline Joneda from Bacon, Sorsogon. Emily, wow, buntis na buntis si ma'am. Swerteng swerte. Partner, ito yung tinatawag na pregnant glow. Sana all. Congratulations po, ma'am. Ma'am Camille, ilan pa? 3. Next number ay 76. Mr. Fernando Detera. Nandito po ba si Sir? M now ng LGU. Preto Diaz. Nandito po ba si Sir? Wini-wave na daw ni Sir ang kanyang ang kanyang nakuha. So mag-select natin yung nearest kay Sir. Number po, sir. Number 5. Number 5, Katrina J. De Limon from Sorsogon City. Ay, ayun si ma'am. Next number po ay 103. 103 ay si 3 po. 3. Okay. Casey Gratuito. Nandito po ba si Ma'am Casey Gratuito? Ay, ma'am. Congratulations po, Ma'am Camille. Ma'am, last na lang po yan, ano? Last na lang po. Isa na lang po. At ang last na nanalo ay si Agent 144. Si Ma'am Eliza Jane Malakad. Nandito po ba? Uy. Congratulations po. Yun po yung last ng ating raffle. But don't worry po, madami pa pong i-give away ang ating mga government offices, ang DOH, ang PHO, ang NNC, and of course, ang ating other partners and stakeholders. Partner, balik na tayo sa stage. Congratulations po ulit sa lahat ng nanalo. So ayun po congratulations po ulit. Ngayon po, dumako na po tayo sa ating third speaker sa hapon na ito. And as we continue to highlight the vital elements that support breastfeeding, we now turn to one of our foremost partners in advancing sustainable health and nutrition for the Filipino families, the Department of Social Welfare and Development. The DSWD plays a fundamental role in fostering breastfeeding sustainability by ensuring access to essential resources, including nutritious food and comprehensive social support for mothers and their families. Hence, our next topic is breastfeeding sustainability support. Our next speaker is a registered social worker with nearly 7 years of experience in community development. He has played various roles including project manager, program coordinator, and monitoring and evaluation specialist, all aimed at advancing the welfare and rights of the children, families, youth,
and geographically isolated and disadvantaged areas. His expertise has been instrumental in the success of child protection projects for organizations such as St. Paul University of the Philippines, Child Fund Philippines, and other local government. Currently, he serves as the focal person of the DSWD Field Office 5, where he facilitates, monitors, evaluates, and provides technical assistance to 120 LSWDOs. He also ventured in the world of AI automation, founding his own startup to provide consultation and AI-powered solution to local businesses and organizations. It is with great privilege to introduce our next speaker, Mr. Jake L. Thomas. Palakpakan po natin. Thank you. And magandang hapon po sa ating lahat. Pwede po natin batiin ang nasa likuran. Kasi pag sabihin ko, katabi mo, asawa mo, pwede po ba natin batiin ang bawat isa ng magandang hapon na mahingiti, of course. Pagod na sila. Anyway, sa mga lahat na nandito, to the DOH and sa mga members of other agencies na kasama po natin, magandang hapon. And I was tasked na magbigay ng message to us about sustainable breastfeeding support. And marami na po nabanggit kanina, na how we can sustain and how we can support ang itong initiative or itong practice ng breastfeeding. Nabanggit kanina yung benefit sa health, or overall health ng isang baby, sa nanay, and also nabanggit po kanina sa dental. May mga nabanggit din po kanina na kung ano yung role ni tatay, paulit-ulit na binanggit kanina na this is a approach, hindi po lang po ito responsibilidad ni nanay, ang breastfeeding. And indeed, tama po yun. And gusto ko pong ituloy doon sa idea na ang breastfeeding is indeed, tama po, hindi lang po ito trabaho ni nanay. Hindi lang po kay mother, kundi meron din po tayong role if we want na ito po ay maging sustainable na practice. It's very important na meron po tayong magagawa si mister, meron po tayong magagawa si nanay, and of course, yung ating pong mga duty bearers, o ang ating pong mga community. So again, meron pong African proverbs na sinasabi na it takes a community, yung English na, to raise a child. Ibig sabihin po, ang pagpapalaki po indeed ng isang bata, mula sa pagkasanggol, ay hindi lang po trabaho ng isang tao, hindi lang po trabaho ni nanay. Tama ho. Ito po ay gawaing komunidad. So ang tanong po na ating sasagutin ngayon is, ano nga ba yung responsibilidad ni nanay, responsibilidad ni mister, at responsibilidad, sabihin natin, ng kabuuan, gobyerno or ng mga agencies to promote, or advocate or support ang ating tinatawag na breastfeeding. So, aking isi-share ngayon, unahin po muna natin, ano nga ba yung role ni nanay? Sa mga mister, pwede mo bang sabihin kay misis, yan na yung role mo, makinig ka na. No? Tapos mamaya nag-away, ano yung sabi mo sa akin? Anyway, unang-una, wag po tayo mahiyang magtanong kung may right med ba dito. Naibiro lang po, wag po tayo mahiyang humingi ng suporta at guidance. That's very important. Alam nyo po, 3 years na po ako dito sa Bicol. I'm not from Bicol. Bakuman po ako taga Digdi. Ako po ay haling Benguet. Sino na po dito nakapunta sa Baguio? Ayan, si Doc. Ako po ay Cordillera at ang naagom ko po ay Sarong Daragenia, taga Daraga Albay. And na-appreciate ko actually si Sorsogon sa suporta indeed ng local government, ng mga agencies in promoting yung health and indeed yung social welfare.
Ang ating pong mga barangay ay may mga health workers. Sino po dito ang close sa kanilang mga BHWs o BNS? Mayatang hindi ah. Sino po dito kaaway nila ang kanilang mga BHWs o BNS? Wala naman po, no? And meron din po naman po tayo mga RHU. Ano po? And sa anuman po sanang mga kakulangan o kakulangan sa kaalaman o any concerns para sa breastfeeding practice, wag po sana tayong mahiyang lumapit at makinig or makipag-usap kung may mga concern po sana tayo. Ano ho, meron po tayong access sa barangay, meron po tayong access sa munisipyo, and ito po ay libre naman po. So wag po sana natin suluhin kung meron po tayong concern, particularly po sa ating pong journey ng pag-breastfeed. Ano po, wag po natin hintayin na sa ating pong lumapit yung tulong o tanungin po tayo na okay, may concern ka ba? May ano po ang pwede namin maitulong sa iyo, si nurse o si midwife ay kumusta? Wag po natin sanang hintayin yung schedule ni midwife o ni nurse sa barangay. Kung may concern na po tayo agad sa journey po natin ng breastfeeding as mothers, ay ilapit na po natin ito. Ano ho? Kaya pa po ba? Mayroon lang akong isi-share na kwento. Isang kwento ng lalaki na minsan, ay nangarap at nagipon para po makasakay sa isang barko o cruise ship. Bata pa lang siya ay pangarap niya na po ito. Dumating ang araw, finally, nabili niya yung ticket. So, dahil worried siya, sabi niya, ay, cruise ship ito, mahal. Ang gusto ko lang naman ma-experience, makakita ng magandang tanawin dahil ito'y pangarap ko nung bata pa ako. So alam niyo pong ginawa niya, yung maletan po niya, pinunon na po niya ng tinapay, pinunon niya po ng mga inumin, tubig, juice, palaman. Tapos nagsolo na lang po siya. Buong journey po nung cruise, nagkulong lang po siya sa kwarto niya. Yung mga tao po doon sa barko, nagsisiyahan, kumakain ng masasarap na pagkain, naga-party-party, tapos ang sabi niya, ay, di ko kaya yan. Para lang sa mga mayayaman yan. So andun siya, nagtitiis lang siya sa kwarto niya, doon sa cruise ship, kumakain lang ng skyflakes niya. Sabi niya, okay na sa akin, matanaw ko lang yung mga iba't ibang lugar. Makita ko na yung karagatan, sabi niya. Tapos, nung padaong na po sila, sabi po nung crew, Sir, napansin ko, hindi po kayo lumalabas sa kwarto nyo. Hindi po kayo sumama sa mga kainan. Ang sasarap pati. May mga lechon, mga lobster, mga iba't ibang klase ng putahe. Ba't hindi kayo sumama sa party? Ang saya pati. Alam nyo po ang sagot ng lalaki. Sabi po ni Kuya, sorry ho, wala po kasi akong pera. Pangmayayaman lang po kasi yan, sabi niya. Ito po ang sabi ng crew. Ito ang sabi ng crew, ha? Sir, libre po lahat yun. Binayaran nyo na po yun sa ticket ninyo. Bakit hindi nyo po ginrab yung opportunity para kumain ng masasarap? Ano ang nangyari? Si Kuya, dahil hindi niya naranasan yung masasarap na pagkain na party na yun pala ay libre. Ang ating pong government, ang ating pong DOH, marami pong mga libreng serbisyo na binibigay sa ating RHU. Nagre-reach out po sila sa ating barangay. May mga health workers po tayo. I-grab na po natin, mga nanay, itong mga opportunities na to. Ano po? Para po hindi po tayo magsisi parang si Kuya sa cruise ship. Anyway, pangalawa, maging advocate po sana tayo. Sa barangay natin, o sa purok natin, sa komunidad natin, maging advocate po sana tayo ng breastfeeding din ho. Like, let's say, pag titingnan nyo po, tingnan nyo yung katabi po ninyo. Magkakaiba po yung edad po natin dito. Meron po sa atin dito, advanced na, nakaranas na ng breastfeeding journey. Yung iba po sa atin dito ay papunta pa lang doon. After po natin maging successful sa breastfeeding journey, syempre may ikukwento na po tayo. Tama ho.
And learning from people who have experience, learning also sa mga profesional, hindi talaga biro. Ano po, ang breastfeeding journey. Pero pag natapos na po yan, meron ka nang maikukwento sa mga susunod pa. Ano ho? Ito po sana mga kwento na to, wag po sana nating ipagdamot. Ano po, kundi i-share din po natin sa iba. Sa community po natin, sana ho hindi ho buhay ng ibang tao yung pag-uusapan natin, ano po. Kundi yung journey po natin. Ano kayo, paano natin na-overcome, yung halimbawa yung mga sleepless night, yung anxiety, o sabihin natin kung may mental health na related doon sa journey natin sa breastfeeding, i-share natin doon sa mga incoming na mga nanay. And then sa community po natin, if there are many of us, baka pwede po. Imbis na sa tuwing umaga, nag-organize po tayo. Kung kaya po natin, na-organize ang sarili natin para pag-usapan ng, sino ba yan? Pag-usapan natin yung buhay ng ibang tao, di ba? Habang nagwawalis doon sa labas ng bahay, di ba? May lalapit, kapitbahay, di ba? Uy, Mare, di ba? Alam mo yung nangyari doon sa anak ni ganito, di ba? Nag-aaral niya sa Manila, tapos umuwi, di ba? Buntis. Siguro, imbis na gamitin natin yung approach na yan, and then i-organize po natin ang sarili natin, and pag-usapan natin, gawa po tayo ng safe space para pag-usapan naman po ang pagbe-breastfeed. This way, nasusupport po natin. Ano po, ang breastfeeding, na-advocate po natin ang breastfeeding sa ating komunidad. Simple lang ho. Ano po? So that's for the mother. Ano naman po, how about si Mr.? Ano naman po ang role ni Mr.? Ako po ay lumaki sa Jeddah, somewhere sa Benguet, and nakalakihan ko po yung kultura, di ko po alam sa community po ninyo, nakalakihan ko po yung kultura na ang mga kalalakihan, ang mga tatay, they have nothing to do sa mga responsibilidad ng kababaihan. That was before. Pero dun po sa community na yun ako lumaki. Halimbawa, paglalaba, paglilinis ng bahay. Sa amin po, ang role lang po ni tatay, provider. Gumising ng umaga, magbungkal ng lupa, magtanim, mag-ani, benta, provide for the family. Yan po sa community namin. And still influenced by that mindset, maalala ko, na teenager pa lang po ako noon, tumatambay po kami sa bilyaran, and may isang tatay na, magiging tatay pa lang, tinawag ng kapatid to join the wife sa isang IEC. Ganito din. So, sabi nung asawang babae, dun sa kapatid, tawagin mo nga si kuya mo, kailangan mag-attend. So, sa pagkakaintindi ko dun sa kapatid, may discussion sila about reproductive health. Tapos yung ganito din, pag-uusapan ng breastfeeding. Alam niyo po ba ang reaksyon nung mister, nung pinipilit nung kapatid, ay puntahan mo na, samahan mo na si ate. Tapos naglalaro po kami noon ng billiard. Hawak niya po yung tako niya, tapos nagdabog. Sabi po ni kuya, bakit pa kailangan kong pumunta dyan? Hindi naman ako yung nagpapadede. Diba? And sadly, this is a reality, not just in our community back then, pero ito rin po ay katotohanan na nangyayari sa iba't ibang lugar. And it's possible, I don't know, pero what if, baka nga naman, nangyayari ninyo sa atin. Sana po, hindi ho ganon ang mentalidad po natin, na hindi porket hindi po tayo nagpapadede, ay wala na po tayong gagawin. May point nga naman, kasi nga po, hindi naman sa kanya nanggagaling yung gatas, pero hindi po ibig sabihin na hindi na po tayo may trabaho ng magpadede, ay hindi na natin naaralin ang patungkol dito. Mahalaga po, naaralin po natin about breastfeeding. Ano yung mga pwede natin pag-aralan? Pag-aralan po natin, ladies and gentlemen, o mga kuya, mga brother, milk storage. Pag-usapan natin, aralin po natin. Aralin po natin paano yung supply ng gatas, ano po yung healthy breastfeeding habit, tamang posisyon ng baby pag nagpapadede kasi baka si misis,
pagod na, stress na, hindi na niya na-ensure na si baby pala ay hindi na nakakadede ng maayos, yung connection ng bibig niya doon sa nipple ay hindi na maayos, mahalaga din ho. Ano po? So, unang-una, kailangan tayo po mismo ay matuto. Ano po? Bilang mga mister, hindi porket hindi po tayo yung babae, hindi po tayo yung nagpapadede, ay kay misis na lang po yan. Aralin po natin, kuya, brother, aralin po natin ito. That way, mas mapapadali pa po natin na matulungan si misis. Ano po? Pangalawa, sino mahilig ditong magbasa ng boiling waters? Sino dito mahilig magbasa sa Reddit? Ano? Nabasa ko na to before, pero binalikan ko lang siya since parang nakaka-relate siya sa topic natin ngayon. Isang Amerikana na nagrereklamo sa mister niya at humihingi siya ng advice online. Ano po? So kinapture ko po yon, hindi ko na po babanggitin yung pangalan at hindi ko na po babanggitin yung post sa Reddit. Ito po ang sabi ni Mrs. ha? Ito po ang sabi niya. So I want you to listen, mga brother. Ito po yung sabi ng post. Tinagalog ko po, English po yon. Mayroon po bang nakakaalam kung paano ko ipapaliwanag sa partner ko kung paano kahirap alagaan ang isang bagong silang na sanggol? Sabi niya, ang aming sanggol ay 7 linggo at 7 linggo na at bumalik na sa trabaho ang partner ko. Para sa kanya, habang siya ay nagtatrabaho, responsibilidad ko naman ang alagaan ang aming sanggol at asikasuhin ang mga gawaing bahay. Naintindihan ko naman yon, sabi niya. Gayun pa man, ito, tila hindi niya naisip kung gaano ka-unpredictable ang isang sanggol. Kung may mga hindi nagawa o kailangan pa siyang tumulong, pag uwi niya galing sa trabaho, tinitingnan niya ito na pagiging pabaya ko. Kung galing siya sa trabaho at tutulungan niya ako sa gawaing bahay, naiinis siya. Sabi niya pa niya, sa tingin ko naman, sa halos araw-araw ay naaasikaso ko ang lahat ng maayos. Reklamo po ito ha. Gumigising ako sa umaga, pagkaalis niya sa trabaho, pinapakain at pinapadidehan ko ang sanggol, at paminsan-minsan ay nakakasingit ako na mabilis maligo. Pagkatapos ay bumababa ako kung natutulog ang sanggol, naglilinis, nagmamap, nagluluto, at saka na po ako kakain. Imagine ha. Ito ha, kagabi, sabi niya, nagkaroon kami ng malaking pagtatalo at sinabi niya, pakiramdam niya ay hindi ako nag-e-effort sa bahay. At sawa na raw siyang gumawa ng gawaing bahay habang siya ay nagtatrabaho. Sabi pa niya, marahil 50% lang ang effort na binibigay ko. Everyday ako na nagtatrabaho sa bahay habang nagpapadede ako ng sanggol. Mukhang iniisip ng partner ko na laging maayos ang baby, natutulog maghapon, at ako naman ay paupo-upo lang. Minsan pa, umiyak na lang ako sa harapan niya, at sinabi ko sa kanya na hindi ako nakakapagtrabaho sa loob ng bahay at kailangan ko ng tulong niya. Ngunit ang sagot lang niya sa akin ay isang tahimik na poker face. Paano ko sa kanya maipapaliwanag kung gaano kahirap alagaan ang sanggol sa buong araw at asikasuhin ang bahay? Mga kuya, ano ang masasabi natin doon sa kwento ng babae? Kung tayo po, isusupport po natin si Mrs. Ano po? Yes, tama naman po. Pagluto natin siya ng pagkain. Ano po? Pero
pag titingnan po natin, ang affected na po doon sa babae ay yung kanyang damdamin. Tama? Pagod na nga siya physically. Tama? Sa isip pa niya at sa puso niya, affected pa siya. Ano na lang mangyayari sa kanya? Ano na lang mangyayari sa kanya bilang mag-ina? Ang pangangailangan po ni Mrs. ay holistic, hindi lamang po physical. Ano po? Maganda din po na i-affirm po natin si Mrs., i-appreciate po natin yung effort ni Mrs. At wag na wag po tayo sanang magko-cost ng mga bagay na ikakasama ng loob ng Mrs. po natin. Kung may nakikita po tayong magandang picture sa Facebook, ay wag ka na mag-react, Brad. Ano? Kung may nag-add sa'yo sa Facebook na nakilala mo kung saan, wag mo nang i-entertain, Brad. Ano ho? And maging familiar po sana tayo doon sa mga, kasi yung mga misis po natin, hindi naman nila laging sinasabi kung anong gusto nila. Ano po, aralin po sana natin makiramdam. There are some of us, ano po, mga kuya, Brad, pare, no? Na minsan ang paghuhugas ng plato ay minsan parang bawas sa pagiging lalaki, no? Minsan ang paglalabas sa atin parang bawas sa pagiging lalaki. Ang pagwawalis parang bawas sa pagiging lalaki. Pero alam nyo po, yun po ay kung tawagin natin, act of love. Ano po? In that way, nabibigyan pa po natin ng maayos na space ang ating misis para mag-breastfeed. So una, Brad, pare, aralin po natin, okay, about this journey of breastfeeding. And then, pangalawa, sana po maging source po tayo ng comfort at saka emotional support sa ating pong mga misis. Ano ho? Kung tayo po ay tumatagay, pag oras na kailangan po nating magluto or may mga gawain sa bahay, ay baka pwede pong alis na po tayo. Sibat na. Okay? Tama na yung isa. Ano po? May mga ngumingiti-ngiti dito eh. Ano po? Like last quarter, nagpagawa po kami may pinapagawa po kaming simpleng bahay lang. Ano po? And then, yung mga foreman, mga kasama po natin ng mga construction worker, ay nakakasalunguhan naman po natin. So after work, lalong-lalo pag, ayan, di ba? Sino po nasa construction dito? Friday, di ba? Friday, di ba? May konting session. Ano ho? There was one na yung anak, inutusan ng nanay. And ang alam ko po, nagpapadede yung nanay. Inutusan ng anak para sunduin yung tatay. Okay? Huwag po sana nating hintayin na umabot pa tayo sa mga ganong pangyayari. Kasi hindi na rin po tayo nagiging magandang ehemplo sa mga anak natin. Anyway, so yun po. Okay? Una, aralin po natin about the breastfeeding journey. And then pangalawa, ay maging source po sana tayo ng emotional support sa ating mga partner. Dako na po tayo sa pangatlo at panghuling punto ngayong araw o ngayong hapon. Ano naman po yung role ng duty bearers? Ano po? And again, I really congratulate si DOH for this initiative. Alam niyo po, napakaganda. May ganito kayo, may access kayo sa ganito. 'Di ba? Natututo kayo. Like kanina, may mga health professionals tayo. Very informative yung kanilang mga tinuro po sa atin. Napakalaking tulong na po ito. Meron po tayong batas na RA 10028 kung tawagin, ang Expanded Breastfeeding Promotion Act of 2009 na inamendahan niya po ang tinatawag na Roaming In and Breastfeeding Act ng 1992. Meron din po tayong Republic Act 11148, Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act. So meron po tayong batas. Ano po? Siguro, ito po ay for the LGU po sana. I don't know kung meron po tayong representative from your LGU. Kasi I don't want to sound arrogant and deliver this point sa ating pong mga kasama from DOH when in fact we know for a fact that they are doing their job. No? Pero I just want to say na what we need is, number one, to strengthen yung rewards and incentive po sana natin by allocating more pondo po sana. Para sa mga rewards and incentive ng mga institutions na compliant sa mga batas.
Lalong-lalo na yung tinatawag natin na Roaming In and Breastfeeding Act of 1992. Pangalawa, mahalaga po sana na mag-establish po tayo ng heightened na pagmomonitor at reporting mechanism para regularly po sana natatrack natin yung compliance ng government institutions at saka private institution sa kanilang compliance sa lactating area or lactating station, lactation break sa workforce, at saka sa mga health institution, breast milk bank. Ano po? And kung pwede po sana, mas paigtingin po sana natin yung sanction for government and private institution na nagva-violate na itong batas na to. So sana we're called for a strengthened localization and implementation and monitoring nung ating pong mga batas relative po sa breastfeeding. Pero overall po sana, what we need to do now siguro as a institution, maybe sa DOH or sa LGU, is to overall come up with a data that will tell us the story. Kumusta ba ang breastfeeding habit po natin dito sa Sorsogon Province? Do we have a data? Relative to the breastfeeding support dito sa Sorsogon Province and to the rest of the LSWDOs, do we have a breastfeeding? Do we have data that tells us kung ano yung situation? So I think it's very important, that we also add and allocate funding, for research or let's say pagkandak ng mga baseline studies like participatory action research para po malaman po natin yung situation, and then out of that situation we will craft and develop programs that will strengthen yung tinatawag natin na sustainable breastfeeding support. So with these roles, I hope na it will help us to continually or I say hopefully na ito po ay makatulong po sa atin in our practice ng breastfeeding. So with this, I hope nakatulong po ito, and thank you very much po sa mga nanay, sa mga kuya po natin, mga ate. Maraming salamat po sa inyong oras, and to the DOH who organized this. Thank you everyone. All right, thank you so much po sa ating speaker, Mr. Jake L. Thomas, as we extend our sincere gratitude to Mr. Thomas for that comprehensive topic on breastfeeding sustainability support. It's reassuring to know that the dedicated work being done by the DSWD, which aims to foster sustainable breastfeeding practices by ensuring access to nutrition, health services, and social support for mothers and families, thereby contributing to healthier and stronger communities. Partner? Okay, so sa ating mga nanay na may mga kasamang bata ngayon or mga babies, maaari po ba tayong sabay-sabay na magpasuso? Pwede po ba yon? Okay lang po ba? Okay, sige po. So ito po ay lang naman, for 1 minute, gagawin po natin yung wastong pagpapasuso para sa ating mga baby. Okay, count. 5, 4, 3, 2, 1, go!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Alright, palakpakan naman natin po ang ating mga breastfeeding mommies. And now at this juncture, ladies and gentlemen, may I call on the DMO4 OIC Provincial DOH Officer of the province of Sorsogon to give her message of support. Let us welcome Miss Maita Mortega. Ma'am? Just marhay na hapon po sa Indugabos. Busog na ang mga babies. Ayan. Sa ngaran po kansamuyang director, si Dr. Rosa Maria Rempilio, kami po nagpapasalamat sa indong pagpartisipar asin pagtaong oras. Digdi po sa activity na ini. Ano po? So ang Provincial DOH Office po ay nagtataong suporta sa pagsisilibrar po ngunyang aldaw na ini. Ano po? Ngunyang buwan. So we have the 2025 Breastfeeding Awareness Month. Sabi nga ni sa tuyang speaker kanina, si Sir Jake, it takes a village to raise a child. So iyo man po ang pigibutangon yan, bako lang po ang DOH ang nagatao ng health services sa Indo para maging healthy ang sa indong baby, magtaong kaaraman tungkol po sa breastfeeding. Igwa man po kita dyan kanina, pig-invite po kamo na mag-ikot dyan sa mga tables dahil yaong po ang sa tuyang mga partners na nagtatabang para maging healthy po ang sa indong pagbados. And eventually, pag kamo po nag-breastfeed kasi indong mga aki, maipapasa nyo po yung inyong breast milk sa inda at masiguro na healthy ang satuyang baby. So bilang suporta po, ang Department of Health, igwaning mga pigtataong capacity building, mga trainings para sa satuyang mga health workers, kaiba na po dyan ang satuyang mga BHW and BNS para mas magtao po sa indoding kaaraman tungkol sa breastfeeding. At asin kung ano man po yung mga pwede tang makuha. Pwedeng makuha kan sa tuyang mga aki para mas maging healthy sinda. Igwa mo po kita ng mga health workers na yaon sa mga barangay. Ano po, midbid nyo po ang sa indong mga nurse or midwife sa indong barangay. Sisay po ang nagpapaprenatal sa barangay health stations. Yan, very good. So, sinda po yaon para magtabang na mas maturuan po kamo kung ano ang mga kaipuhan gibuhon, ano ang mga advantages pag kita po nagpasiguro na healthy habang nagbabados, nga niya sa tuyang mga aki, maging healthy din po. Ano? So, ngunyan po, kaibanan ta po sa ibang mga partners ta. Yaon po dyan ang mga tables para magtao sa indoning services sa mga representante ninda. As in, aniyon man po ang sa indang mga leaders para magtao sa indong kaaraman. Kaya po kanina, iba-iba yung mga topics ta. So, sana po, magkasararong kita, magtarabang kita, i-share ta kung ano ang naramantangon yan, digdio, i-share ta po sa mga dain naka-attender para po masiguro tang healthy ang satuyang komunidad and magpupuong po yan, makakatabang kung kita po talagang magbe-breastfeed. Ano po, ilang buwan po dapat mag-breastfeed exclusively? 6 months. Yan. So, sana po, pagbalik na po sa tuyang komunidad, ay dakol po kamong kaaraman na ma-share duman. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Yan lang po. Salamat. Alright, thank you so much po sa ating OIC Provincial DOH Officer
Mamaita Mortega. And now, we come to the giving of certificates. At this juncture, we will now proceed with the awarding of certificates, and we would like to invite here on stage Dr. Luis Miguel Doloiras, the Rural Health Physician of Sorsogon PHO, Ma'am Grace Arden, the Provincial Nutrition Action Officer, Ma'am Maita Mortega, the DMO4 or OIC Provincial DOH Officer, and of course, our Nutritionist Dietitian 4 and Nutrition Program Manager, Ma'am Christine Espirito. So, allow me to read the citation. Certificate of Appreciation is hereby awarded to Dr. Cheryl Jane C. Quintos, in grateful recognition of your generosity in sharing your time and expertise as a resource speaker during the 2025 Breastfeeding Awareness Month celebration, held under the theme Prioritize Breastfeeding, Create Sustainable Support Systems. Your valuable contribution to promoting mother and child nutrition education and advocating for healthier communities is sincerely appreciated. Given this 29th day of August 2025 at Sorsogon Provincial Gymnasium, Sorsogon City, signed by our OIC Director 4, Rosa Maria B. Rampilio. Next certificate is awarded to Dr. Harold Philip H. De Chavez. Another certificate of appreciation is hereby awarded to Mr. Jake L. Thomas. Another certificate of appreciation is awarded to LGU Kasiguran for actively participating in the 2025 Breastfeeding Awareness Month celebration held under the theme Prioritize Breastfeeding, Create Sustainable Support System. Your presence and engagement contributed to the event's success, to raising awareness on key health contributions in nutrition issues that impact our communities. Given this 29th day of August 2025 at Sorsogon Provincial Gymnasium, Sorsogon City, signed by our OIC Director 4, Dr. Maria Rosa Rimpilio. May we request for any representative of LGU Kasiguran to represent LGU Kasiguran. May we please welcome the M now of LGU Kasiguran. Ma'am? The same certificate of appreciation is hereby awarded to Local Government Unit of Castilla.
Another certificate of appreciation is hereby awarded to LGU Sorsogon City. Another certificate of appreciation is hereby awarded to the province of Sorsogon. Any representative po ng province of Sorsogon? Certificate of appreciation is also awarded to Pidoho Sorsogon. And of course, our certificate of appreciation is given to the Sorsogon Provincial Health Office. So our partner agencies would like to award the certificate of appreciation to the Department of Social Welfare and Development. The same certificate of appreciation is hereby awarded to Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Another certificate of appreciation is hereby awarded to Department of Agriculture. Another certificate of appreciation is hereby awarded to National Nutrition Council. Another certificate of appreciation is hereby awarded to Children International Bicol Incorporated. The same certificate of appreciation is hereby awarded to Helen Keller International.
Another certificate of appreciation is hereby awarded to World Vision. The same certificate of appreciation is hereby awarded to the Department of Information and Communications Technology. Another certificate of appreciation is hereby awarded to ENDAP Sorsogon Chapter. May we request all the NDs to also proceed here in front for our awarding of certificates. Alright, habang po nandito po ang ating mga bisita sa stage, let us get this opportunity for isang malaking photo op po para sa ating lahat. Sige po. Magbibigay pa pala tayo ng konting mga prizes at promo box ngayong araw na ito. So, bago po tayo dumako sa ating closing remarks, may I remind everyone please, open pa po ang mga booth natin. Yung gusto pa pong magpakonsulta after nitong program, pwede po, habang libre pa. Ano po? So, tuloy-tuloy pa rin po ang government services after nitong program. So, if gusto nyo po, pwede pa rin po tayong magpakonsulta. And now, as our meaningful Breastfeeding Awareness Month draws to a close, we've truly covered significant ground today. We've been inspired by our speakers, learned invaluable insights, and reaffirmed our collective commitment to health and well-being. To truly encapsulate the essence of what we've achieved to provide a lasting message that will guide us moving forward. It is now my distinct privilege to introduce the Rural Health Physician of Sorsogon Provincial Health Office, in which case she has been instrumental in bringing this event to fruition, and will offer a closing message, one that will undoubtedly summarize our journey and inspire our continued efforts for a healthier community. Please give a warm welcome to Dr. Luis Miguel Dolorias. Marahay na hapon po sa Indogabos. Alam ko pagod na kayo sa lahat ng mga napakinggan ninyong impormasyon sa ngayong araw. Pero allow me to deliver my closing remarks for everyone po. So sa ngalan ng Provincial Health Office of Sorsogon, taos-puso po akong nagpapasalamat sa inyong aktibong pakikibahagi sa Breastfeeding Advocacy Forum na ito.
katuwang ang Department of Health, Bicol Center for Health Development, at ang ating mga partners sa National Nutrition Council, the Sorsogon Provincial Nutrition Council, ang ating masisipag na mga Municipal Nutrition Action Officers, ang ating mga Barangay Nutrition Scholars, and of course, ang PMNP, DSWD, Department of Agriculture, Children International, Helen Keller, Vitamin Angels, IDE, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, World Vision, Philippine Pediatric Society, Sorsogon City Health Office, at ang ating mga panauhin na nagmula pa sa Castilla at Kasiguran. At huwag natin kalimutan ang mga organizers at facilitators sa ngayong araw. Maraming salamat sa matagumpay na activity na ito. Ang bawat isa sa atin ay may mahalagang papel sa paghubog ng isang henerasyong malusog, matalino at matatag. At lahat ng ito ay nagsisimula sa pinakaunang hakbang ng buhay, ang eksklusibong breastfeeding. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, sa kabila ng mga pagsusumikap, less than 50% lamang ng mga sanggol sa bansa ang eksklusibong pinapasuso sa loob ng unang 6 na buwan. Ito ay isang paalala sa atin na marami pa tayong kailangang gawin upang maabot ang mas mataas na antas ng kaalaman, suporta at pagkilos. Ang gatas ng ina ang pinakaligtas, kumpleto at higit sa lahat, libreng pagkain ng sanggol sa unang 6 na buwan. Ito'y nagbibigay nutrisyon, proteksyon laban sa sakit, at matibay na pundasyon ng emotional bonding. Ngunit hindi lamang ang ina ang may pananagutan dito. Kaya't nais ko ring bigyang diin ang kahalagahan ng mga ama, ng mga tatay, ng mga daddies. Ang inyong suporta sa mga simpleng paraan gaya ng pag-alaga sa ina, paghahanda ng pagkain, o pagbibigay ng oras para makapagpahinga siya, ay napakalaki ng epekto sa tagumpay ng breastfeeding journey. Sana hindi po pabayaan ng mga ama, ng mga tatay, ng mga daddy ang kanilang mga asawa. Okay? Sipagan natin lalo maging mabuting ama. Kasabay nito, tandaan din po natin ang kalusugan ng bibig ng ating mga anak. Ang tamang pangangalaga mula sa paglilinis ng gilagid ng sanggol hanggang sa pagtuturo ng tamang hygiene ay pundasyon ng maayos na paglaki. Sa lahat ng narito ngayon, hindi lang ito tungkulin ng ina, ni ama, o ng healthcare worker. Ito ay tungkulin nating lahat bilang isang komunidad o komunidad. Sa ating pagtutulungan, mapapalakas natin ang suporta para sa mga nanay, mapapangalagaan ang bawat ngiti ng ating mga anak, at masisigurado nating lumalaki silang ligtas, malusog, at masaya. Sa muli po, isang magandang hapon. Maraming salamat at congratulations po sa lahat. Thank you, Dr. Doloiras, for that insightful closing message. Your call to continue making conscious, healthy choices beyond this month is exactly what we need as we move forward. We appreciate your time, your dedication, and your vision in making this Breastfeeding Awareness Month a resounding success. So, maraming salamat po ulit sa inyo, Dr. Luis. At this point, we will be requesting our guest speakers and partners to proceed po sa front or sa center para po sa ating photo opportunity kasama ang ating mga participants. So, dito na po tayo. Sa center aisle na lang po, for our photo opportunity.
Apo, doon na lang. So dito na lang po tayo.